language akong gamitin. Dali naman mag-Bisaya pero gina-share na ko ang video sa uban na kailang pero di nakasabot ng Bisaya. What is up guys, Edloy here. At sa video na ito ay share ko ang aking nalalaman tungkol sa exposure triangle. Ano ba ang exposure triangle? Basically, may tatlong components ito. One must balance all three of these to get the desired look. May ibang case na hindi sinusunod ang proper exposure triangle depende sa anong gusto mong output. At nagkakaiba ang pagsunod ng exposure triangle sa photo or sa video. Kaya i-share ko ngayon kung ano ang aking nalalaman tungkol dito. Disclaimer, hindi ako professional o eksperto sa mga bagay na ito. Gusto ko lang i-share ang mga nalalaman ko sa hindi pa nakakaalam tungkol dito. At pag may mali man ako masabi, please correct my mistake by commenting down below. So, ang tatlong components na ito ay ang ISO, shutter speed, at aperture. Simulan natin sa ISO. ISO is a sensitivity of light, or basically, ito yung artificial light na pinoproduce ng iyong sensor or camera. Ginagawa ng sensor or camera mo na lumiwanag ang iyong kuha gamit ang ISO. Subalit, may trade-off or downside ang ISO. Pag ito ay itinataas mo, ito ay gagawa ng noise or grain sa iyong mga kuha. Sa aking pagkakaalam, ang maximum ISO na malinaw o pwede pang gamitin sa mga crop sensor cameras ay 800 at mas mataas naman sa full frame. So, ISO ang unang component ng exposure triangle. Sunod naman ay ang shutter speed. It is the measure of how long the shutter remains open with your camera, or basically, how long the sensor is exposed to light. Mas mabilis sa shutter speed ay walang motion blur na lalabas sa iyong kuha. At kung mabagal naman na shutter speed, ito ay magkakaroon ng motion blur sa iyong mga kuha. Para sa video, may sinusunod tayo ng 180-degree rule or double the frame rate. Ito ay para cinematic or natural ang labas ng iyong video. Para masunod ang 180-degree rule, ang shutter speed na gagamitin mo ay doble ng iyong frame rate. Halimbawa, nag-shoot ka ng 24 frames per second. Ang shutter speed na gagamitin mo ay 1/50th of a second. Kung iyong gagamitin naman ay 60 frames per second, ang shutter speed na gagamitin nyo naman ay 1/125th of a second. At yan ang 180-degree rule. Ito ay upang makakuha ng natural look sa iyong mga videos. Minsan, hindi natin nasusunod ang 180-degree rule dahil napakaliwanag sa labas. At napipilitan tayong gumamit ng mas mabilis na shutter speed upang hindi overexpose ang ating mga kuha. Subalit, may solusyon dyan. Ito ay ang paggamit ng ND filter or parang sunglasses sa ating mga lens. Iba naman ang shutter speed sa photo. Ito ay depende kung anong klaseng output gusto mong makuha sa iyong photo. Fast shutter speed ang ating ginagamit kapag tayo ay kukuha ng mabibilis na mga bagay like action, sports, at iba pa. Slow shutter speed naman natin ginagamit kapag kukuha tayo ng long exposures or light trails. Konting trivia lang, ang average shutter speed na ginagamit ng mga camera ay 1/60th of a second. Yan ang parang natural look na nakikita ng ating mga mata. May isang tip akong isi-share sa inyo. Ako ay gumagamit ng at least 1/125th of a second na shutter speed upang hindi magkaroon ng shaky or hindi sharp na photo tuwing ako'y kukuha ng mga photo. Dahil minsan, pasmado or shaky ang ating mga kamay na naghahadlang upang tayo makakuha ng sharp na photos. So, yan ang shutter speed. Ang pangatlo or ang huling component naman sa exposure triangle ay ang aperture. Aperture is the opening of the lens iris or aperture blades. Medyo komplikado ng pakinggan, pero basically, ito ay parang iris sa loob ng iyong lens na nagsasarado o nagbubukas. Ito yung nababasa natin na f-stop or f na may number. Mas mababang f-stop number, mas malaki ang opening ng aperture blades at nagpapapasok ito ng mas madaming light. Mas mataas na f-stop number ay mas maliit ang opening ng aperture blades at mas kaunti rin ang light na nagpapasok ito sa sensor. Mas maliit na f-stop number, mas shallow ang depth of field. Ito ay gumagawa ng separation sa foreground at background or yung parang portrait mode na blurred yung background or also known as bokeh. Mas mataas na f-stop number naman para sa narrow depth of field. Ito ay parang nakafocus lahat ng mga bagay sa iyong kuha. Gumagamit tayo ng mas mababang f-stop number para sa mga portraits. Ito ay para magkaroon ng depth of field sa ating mga kuha. At gumagamit naman tayo ng mas mataas na f-stop number tuwing kukuha tayo ng mga landscape para nakafocus lahat ng bagay sa ating kuha.
Isang trivia na naman, ang aperture na f5.6 ang ituturing nilang sharpest sa isang lens. Dahil minsan kahit f3.5 ang ating aperture, may mga bagay pa rin na soft at hindi sharp sa ating mga kuha. Konting review lang, ISO or sensitivity of light ng ating camera. Shutter speed or ang bilis ng pagbukas ng shutter ng ating camera. Aperture or ang pagbukas ng aperture blades or iris ng ating mga lens. At yan ang tatlong components ng exposure triangle. At dapat natin itong gamitin ng maayos upang makuha ang proper exposure ng ating mga kinukuhanan na photo or video. Sana may natutunan kayo sa aking pagbahagi tungkol sa exposure triangle. Comment down below kung may mga tanong kayo at like this video kung nagustuhan nyo. Subscribe sa hindi pa nakasubscribe. Thank you for watching and see you in the next video.